Ito po ang compressor mga ka-vloggers ha, sabi. Ngayon, halimbawa po, magpapalit kayo nito. So, halimbawa, consider na natin brand new to. Ano po ba yung mga step by step, mga do's and don'ts, mga ka-vloggers, sa pagpapalit po ng bagong compressor? Mga ka-vloggers, welcome po sa akin channel. Sana'y magustuhan po ninyo yung video na ito. Paki-like, share, and subscribe na lang po mga ka-vloggers. Eto na naman po ang aking pinakabagong vlog. Hello mga ka-vloggers. Welcome po sa aking channel. Sa araw na ito mga ka-vloggers, ang pag-uusapan naman natin yung isa pa rin sa mga madalas tinatanong sa mga comments, kung paano daw po ba ang tamang proseso. Halimbawa, magpapalit po kayo ng bagong compressor. Halimbawa, nag-stock up na po yung luma ninyo. Tapos, sabihin natin hindi nag-stock up, nag-blow by. Ano daw po ba ang tamang proseso? Isasalpak lang daw po bang ganun yun? Tapos kakarga ng preyon. Titingnan pa daw po ba yung langis nun? O ano daw po bang ginagawa? Kailangan daw po bang ibaba pa yung mga evaporator niya? Kaya maraming dapat gawin mga ka-vloggers. Kung kayo po ay magpapalit ng compressor, siyempre yun ang importante, linisin. Kailangan po i-flashing ang buong system mga ka-vloggers. Ang compressor po kasi, siyempre, halimbawa meron kayong ganito, no? Ito tayo ka-vloggers, Halimbawa, compressor. Ito, hindi po brand new to, Napakita ko lang po. Ito po ang compressor mga ka-vloggers, sabi. Ngayon, halimbawa po, magpapalit kayo nito. So, halimbawa, consider na natin brand new to. Ano po ba yung mga step by step, mga do's and don'ts, mga ka-vloggers, sa pagpapalit po ng bagong compressor? Ito, gaya nga po nung nasabi ko kanina, number 1 po doon, pagka magpapalit ng compressor, siyempre, unang-una, ibababa mo na yung mga evaporator. Ibaba po yung, kung dual aircon, halimbawa, consider natin na itong Rebo, ayan. Yung pinakasikat nating Rebo, yung laging kasama sa mga vlog. Halimbawa, papalitan po yung compressor ng ganyan. Number 1 po, ibaba ang mga evaporator. Mga ka-vloggers, yan Unang-una, kailangan nakababa siya. Tanggalin po yung mga expansion valve niyan, siyempre. Hindi po pwede na ipa-flushing yung system na nakakabit pa po yung mga expansion valve. So, kailangan open po lahat. Tapos, tanggalin po yung filter dryer, yung receiver dryer na tinatawag. Yung binlag ko rin po sa inyo, no? Tapos, doon na po magsisimula yung flushing. Mas maganda sana kung yung mga kaibigan natin gumagawa, meron silang malaking compressor na tulad yung mga compressor ko dyan na kahit 200 PSI kaya niya. Para lang pag nag-flashing, talagang malakas. Talagang wanto-sawa yung hangin. Tapos dapat din po meron siyang filter na kailangan hindi po mahalo yung mga moisture o mga tubig sa linya ng hose na lalabas galing doon sa compressor para malinis po. Hindi magkakaroon ng high pressure yung linya. Kumbaga walang maiiwan na tubig doon sa pina-flushing nilang system. Ganito po. Halimbawa, binaklas na po yung mga evaporator, mga ka-vloggers. Tanggalin nga expansion valve. Lalagyan ng, sa amin po kasi marami po mga ka-vloggers natin dyan, ang ginagamit po naman nila, yung mga parang, liquid, nakala mo, thinner na nabibili na po yung mga pang-flashing. Kaya alam, minsan, para sa akin, hindi ko kasi
Sabi nung comment ng iba, nakakasira daw ng pintura. Pag pumatak sa pintura ng sasakyan, maapektuhan pati yung pintura. So, ba't nyo naman gugustuhin yun? Lalo na pag nag-flash na kayo doon sa may condenser. Yung mga lalabas doon, parang pumunta sa pintura, di nalinis nga po ninyo yung system. Nasira naman yung pintura ng sasakyan. Kaya sa akin, hindi po advisable. Saka hindi ako masyadong sa isa na po sa mga produktong yun. Pero hindi kasi, una-una kami hindi namin ginamit. Dahil narinig ko nga doon sa isang na gano'n ang comment na medyo nakakaano ng pintura, kailangan daw tinatakpan yung dahil pag pumatak daw doon, kala mo brake fluid daw na makakasira ng pintura. So, sa akin, hindi ko po ginagamit yun. Ewan ko po sa inyo. Sa amin, ang ginagamit po namin, siyempre yung compressor nga, unang-una yung malakas. Pero kahit anong bomba po ninyo doon, mga ka-vloggers, hindi nyo maaalis yung mga nakakapit na kulay itim, yung mga langis sa linya. Para matanggal po yan, mga ka-vloggers, kami, personally, ginagamit namin, gasolina. Napa-unleaded dyan o premium. Huwag lang kerosene, kailangan gasolina. Kasi ang gasolina po natutuyo. Kumbaga, malamig nga siya, di ba? Pag pinabayaan nyo, matutuyo. Ngayon, pag nag-flash po kami, halimbawa sa evaporator, ipapasok namin doon sa malaking tubo, doon sa suction. So, lalabas siya doon sa kabitan ng expansion valve, yung tubong isa. So, ang mangyayari doon, mga ka-vloggers, talagang magiging malinis yung linya. So, ganito mga ka-vloggers. Kung halimbawa, napaandar na ninyo yung compressor. So, palakasin ninyo. Pagka mataas-taas na siya, sabihin nyo nasa 100 na pataas. Kadalasan kami, mga 150 doon eh. Doon na nakaprepara na yon. Nalagyan na namin ng gasolina yung tubo ng suction. Halimbawa, nasa evaporator tayo, evaporator. Ngayon, pagka ikakabit na po yung hose doon, siguruhin din po ninyo. Sa amin kasi ang ginagamit namin mga ka-vloggers, meron kaming inassemble na parang isang tangke, no? Yung tangking yun, doon po pupunta yung mga winashing namin. Nakakonect din po yung fittings doon na meron siyang parang tubong exhaust na ganun. Tapos marami pong filter yun para maghiwalay naman po doon yung gasolina tsaka yung hangin. Kumbaga yung hangin na lalabas, wala namang amoy. Ganon. So, may amoy man, konti lang. Siyempre gasolina yun. Pero hindi po sasambulat yung gasolina. Nakakalat sa lapag o biglang i-spray na napakabaho. Yun, wala po kayo makikitang ganon. Kala nyo, may lumalabas lang na sa tubo. Ganon, assemble po namin yun eh. Ngayon, halimbawa, yung mga wala naman pong ganon, mga vloggers, siguruhin po ninyo na pag magbubukas na kayo ng hangin, halimbawa, nakakonect na po sa evaporator ninyo, no? Yung unang buga, kasi ang tandaan po ninyo mga ka-vloggers, ang system, kapag ka maraming langis pa, pag binuksan ninyo, pinlasing nyo yan ng gasolina, mausok po yan. Napakaraming usok. So, ang technique po na ginagawa, kung wala nga kayo nung gamit na ginagamit namin, ang gawin po ninyo, meron muna kayong isang empty na galon. Yun na lang po may payo ko sa inyo. I-connect po nyo doon sa kabilang side. Halimbawa, doon sa kabilang side, doon yung nilagyan ng gasolina. Doon sa kabilang side ng evaporator, yung connection ng expansion valve, itapat nyo muna doon yung galon. Tapos, buksan nyo sa konti muna na may mga basahan nyo para hindi lumabas yung gasolina. Tapos, maya-maya, patayin nyo muna yung pressure ng hose. Lagyan nyo po ulit ng gasolina. Kung madumi po yung linyang nakita nyo, kulay itim yung gasolina lumabas, mas maganda kung mga 2-3 beses hanggang sa pumuti po yung gasolina, doon po kayo huminto sa pagpa-flashing nung evaporator. Tapos kasunod, pumunta naman po kayo sa condenser. Sa condenser naman, ang proseso namin dyan, hanggat maaari, pa-counter. Nilalagyan po namin ng gasolina naman, doon sa linya ng hotline muna, yun ang una. Para hindi po sumiksik lalo ang dumi mula doon sa high side. Kung lalagay nyo po doon sa discharge hose galing compressor, lalo niya isisiksik yung dumi sa bunganga ng condenser.
So, ang ginagawa namin, counter. Pagkatanggal ng filter dryer, maglalagay kaming adapter doon. Tapos, doon po mismo, lalagay namin ng gasolina yon, lalabas siya doon sa discharge hose. Nakakonect na naman yun sa ginawa namin na parang filter. Ngayon, kung wala naman po kayong ganun, i-connect na lang ninyo ulit doon sa galon ninyo. Tapos, bombahin po ninyo ulit. Lalo condenser, marami yan. Kung kaya ninyo mga 4 na beses na paulit-ulit hanggang sa luminis. Ganun din po yung proseso. Sa mga tubo, bombahin ninyo. Lahat ng evaporator, kung dalawa yan, bombahin ninyo ganun. Yung mga hotline, mga tubong yan, bombahin. I-flush ng sobrang lakas na pressure. Para, kumbaga sa salitangan namin, pupurgahin nyo. So, halimbawa po, mga ka-vloggers, nagawa na ninyo lahat. Na-flashing na lahat. Ultimo, pinakamaliliit na connection ng tubo, malinis na. Isa pa po mga ka-vloggers, tandaan ninyo, once nag-open na po kayo ng mga ganyang system, yung mga connection, gaya ng matinuro ko sa inyo nagbaba ng evaporator, kailangan papalitan po ninyo lahat ang mga o-ring hanggat maaari. Babaguhin po lahat yun. Yung mga 134A kasi medyo umuubra pa minsan na hindi napapalitan. Pero kung meron din lang kayo, palitan na po ninyo para sigurado. Kasi ang talagang gaya nga sinabi ko doon sa isang vlog ko ng tungkol sa o-ring, yung mga pang lumang design, yung R12 na pipit-pit yun talagang kailangan bago. Wala pong ano doon. Kailangan palitan talaga ng bago po yun. Yung mga 134, minsan, hindi naman siya ganun ka puwersado o nasisira kagad. Pero kung mababago rin lang ninyo, yung mga 113, 115, saka yung pang 38 nila doon, mas maganda baguhin po ninyo. Lalangisan muna, tapos palitan, para sure ball po. Kumbaga, walang back job, walang balik-balik. Ngayon, yung filter o yung receiver dryer, dapat po yung bago. Siyempre, naglinis na rin lang kayo ng linya. Lahat ng dumi ng compressor, ng preyon na sumama doon, yung mga langis, nandun po lahat yung sa receiver dryer. Marumi yun. So, number 1 yun. Pagka nag-flashing na ng buong system, nilinis na yung condenser, nilinis yung evaporator, nilinis lahat, pinurgan nyo, sa madaling salita. Kailangan bago po ang receiver dryer. Remember that. Replace the receiver dryer. Ayun. Kasi minsan meron pong kano eh. Pero ito. Tapos, mga ka-vloggers, mapunta na tayo ngayon dito sa compressor. Ano daw ba? Halimbawa, nagawa na raw lahat. Ano daw ang magandang gagawin sa compressor? Halimbawa, ito po yung bagong compressor ninyo. Halimbawa, hindi po bago to. Mga tinanggal na po to eh. Pero magaganda to. Malalakas pa po yan. Gaya ng tinuro ko nga sa inyo noon, paano nalalaman daw ang bomba yan, no? Lakas to, yo. Ngayon, halimbawa, bago na po to, mga ka-vloggers, ha? Ano daw ba ang gagawin? Bago nga tong compressor ninyo. So, ito. Lapit tayo, ha? Para medyo nakapokus po kayo. Ayan. So, ito. Sa amin po, ang proseso namin, mga ka-vloggers, hindi ko naman sinasabi na gayahin ng mga ibang gumagawa. Pero kami kasi, madalas po, pagka bago ang kompreso, kahit bago, sabi nga, kahit bago na po siya, yung langis, tinitignan namin yan, siyempre. Kasi may mga ganyang kompreso, naka-encounter na kami na walang langis sa loob. Bago o baka rebuild yun. Pero wala po siyang langis. So, sa amin, mga ka-vloggers, kahit bago po ang compressor, ginawa na namin na talagang SOP na pasintabi na lang po sa mga, siyempre sa mga manufacturer ng compressor. Pero kasi kami, nangyari po kasi sa amin mga ka-vloggers noon. Meron kami isang pinalitan, siguro mga 10 o 12 years ago na yun. Isang ano yun, high ace na auction. Galing sa mga, dito sa SBMA yun eh. Mga converted ba? So, nagpalit ng bagong compressor, ha? Nilinis po yung buong system. Nalinis lahat. Tapos, kinakargahan na ng preyon. Malamig na siya eh. Siguro pinapa-under, testing na lang yung sasakyan. Matagal-tagal na, nililinis-linis na lang lahat. Akalain ninyo,
biglang nag-stack up yung compressor na brand new. Brand new po yun. Nung huminto, umusok. So, kayo ngayon, magtataka kayo dahil alam nyo, malinis na lahat, bago lahat. So, nung tinignan namin, may umusok sa may compressor pero hindi nyo iisipin compressor. Akala nyo belt lang. Dahil bago nga po. Tsaka first time yun. Nung tinignan namin, hanggang sa madaling salita, binaba na po yung compressor o Wala po na yung langis. Samantalang chinek namin yung langis niya. Yung langis na original doon sa bagong compressor na yun, hindi ko na nasasabihin yung pangalan. Bago kasi namin ikinakabit po yun. Lalo sa mga ganitong compressor. Eto, nache-check pa yan Meron parang pwede nyo pasukan ng parang dipstick nyo Yung iba namang compressor, makikita ninyo, ginagawa naman namin, tinataob po muna yan. Tapos susukatin namin yung laman niya. Ganon. So, noon, ang proseso namin ganon. Siyempre, tiwala kami dahil bago compressor. Isasalpak lang po namin, basta nakita na namin na may langis, na-check na namin, malinis na yung buong system, bago dryer, lahat. Yun nga yung kinukwento ko, nag-stack up. So, yung loob ng compressor, nag-powder. Alam niyo po ba yung kala nyo, cotton candy? Parang gano'n, nagkulay puti. Puting-puti na nakadikit sa buong housing ng aluminum sa loob ng compressor. Nawala yung langis. So, isang nun. Siyempre, unang-unang hindi namin alam kung anong oil lang nandun sa bagong compressor. Bago, brand new po yun. So, mula noon, lalo nang nakilala ko yung sinasabi ko lagi lang sa inyo, yung M. Karate. Handali, pakita ko po sa inyo. Ito po mga ka-vloggers. Mula nung gumamit ako nito, ito. Sinasabi ko nga lagi sa inyo na to. Synthetic polyester. M. Karate. Mula noon, ginawa ko na po dyan, kahit bago ang compressor, inaalis namin yung laman na langis. Kasi nasubok ko na po ito Kahit gaano katagal na panahon na, hindi na mangyayaring ganong problema na yung langis, parang aceton, ganon, yung doon sa isa, yung nabiling compressor, natuyo siya. Nawala yung, ang lamig ng mga tubo noon, malamig na sa loob Nililinis na nga lang, sobrang lamig, nag-automatic. So, kakaiba po yun. Malamig lahat. Malamig na yung buong system. Tapos, habang nakaparada ron, minsan binabasa pa po yung condenser. Talagang bakit biglang nawala yung langis na tuyo? Kala mo, aceton na natuyo. Naging kulay puting nakakalat, nakadikit sa mga piston. Puro puti. Puting-puti. Kala nyo may bulak sa loob. Punong-puno. Kakaiba po yun mga ka-vloggers. Kaya, para maiwasan, lalo sa mga ibang mga kaibigan natin dyan na gumagawa. Sa amin, sa experience ko po, pinakamaganda yung alisin ninyo yung oil na nakakabit sa kanya. Tapos, i-drain ninyo. Kadalasan kasi, sa namin sa ganito, ang kadalasan laman niya nasa mga 120 ml. Kung ang imbudo ninyo yung parang payat na ganun o maliit na ganun, 60 ml po yun Pupuno halos yun. Tapos, dalawang ganun ang laman ng isang compressor Mga 120 ml. Kung malaki-laki yung mga coaster halos, siguro mga 150 ml na yun. Basta, itapon, hindi itatapon. Gagamitin pa rin ninyo yung oil. Kumbaga, mailalagay nyo pa rin yung... Gagamitin ninyo, hindi na sa kanya. Gagamitin po ninyo sa mga o-ring, sa mga thread ng mga fittings, yun, mapapakinabangan nyo dahil bago nga po yung langis ng mga bagong compressor, siyempre. Pero wag po, hanggat maaari, sa amin, wag po siya yung gagamitin ninyo na i-steady ninyo dahil kakabit nyo. Pag naikabit nyo na rin, wala na kayong magagawa rin, nakakabit na po So, ganito mga ka-vloggers, halimbawa ito. Halimbawa bago to. Hindi po bago to mga ka-vloggers, ayan. Meron siyang kabitan dito, di ba? Ito. Nang langis. Ang mga ganitong compressor, meron siyang ganito Dinedrain muna namin yung mga dito sa discharge. Halimbawa yan, to. Wala na to dahil nga. Kasi ninyo yung cut na cover niya sa ibabaw. Ayan, Ito. Dahil gamit na siya,
Iba na yung kulay niya. Medyo tsokolate na. Hindi man tsokolate. Normal na kala mo mantika ang kulay. Ayan mga ka-vloggers ha. Ito yung nakikita niyo. Dine-drain ko siya. Ayan. I-drain ninyo. Halimbawa, brand new po to ha. Sa amin, ito ang proseso namin. Tinuturo ko lang po. Nasa inyo kung susundin po ninyo. Ubusin ninyo yung laman ng compressor na bago. Kung meron lang din kayong magandang klase ng langis ha. Na kami, subok na po to. Na talagang, dahil synthetic nga siya, hindi siya natutuyo. Talagang maganda siya. Subok na subok mga ka-vloggers. Halimbawa yung katulad nun, naubos na ninyo yung laman, no? O, ka-vloggers to. Dine-drain. Ubusin ninyo yung laman. Minsan nga, magtataka pa kayo, bagong compressor, kakaunti ang laman eh. Ganon. So, once na, sa madaling salita, natanggal na po ninyo, mga ka-vloggers, yung laman nito, ha? Ito, sa amin ha, ginagawa namin talaga to. Kukuha kami nung imbudo namin. Sandali mga ka-vloggers, kunin ko ha. Ito po mga ka-vloggers ha. Pagka magkabalik na kami ng langis, ginagamitan na namin ng imbudo yan. Ito kasi imbudo ko to, kung makikita ninyo, ML to eh, via ML. Ayan. Ang kadalasan, ang mga ganito, Sanden, mga ganitong compressor, mga 17C, kadalasan, ang laman nila naglalaro yan sa mga, kasi may nag-i-stay pa rin po sa mga flapper valve, mga ka-vloggers eh. Pero pag tinataob namin yan, kadalasan ang nakukuha namin nasa mga 120 ml. Minsan, kulang pa nga eh. Pero pagka talaga yung halos walang laman po to, drain na drain, kadalasan talaga yung mga 120 na ml, yun talaga ang laman nila. Pero para masisiguro nyo rin po, pag nilagyan na ninyo, dahil meron niya siyang butas, meron siyang parang ganito sa ibabaw, ikot-ikot ninyo doon sa area na maipapasok ninyo yung parang alambre ninyo na kumuha kayong ganyan. Tapos kailangan 1 inch. 1 inch po ang taas ng oil sa loob nito. Mula doon sa pinaka-flooring nito hanggang doon sa 1 inch. Yun po, tamang-tama na yung mga ka-vloggers. Sa ganitong compressor ha. Ayan mga ka-vloggers. 1 inch mula sa pinaka-lapag nito. Pilitin yung maipasok nyo kasi yan, makikita po ninyo, andyan yung piston eh. Oh. So, ikot-ikot ninyo kung saan siya makakadaan yung parang pandi-dipstick nyo dito, dipstick dyan. Tapos, pag angat nyo, tingnan ninyo, mga 1 inch yun na sakto. Ngayon, doon naman kasi sa mga compressor ng mga 17C, 15C, siyempre, ang 15C, mas konti ang laman nun kaysa sa 17. Kaya nga, sa mga ganon, tingnan ninyo kung mailalagay ninyo yung sa mga 17C, yung una, 60 muna, iikot nyo, maririnig nyo naman, parang uhaw na uhaw yun eh. Tapos, konti muna uli. Basta, ang kadalasan, maximum na yung mga 120 yun, dahil may mga na-stack pa po sa mga piston nun eh. Sa may mga flapper valve na corner po doon. So, halimbawa mga ka-vloggers, nalagyan na ninyo ng oil. O, pag ginagano ninyo yung mga 50C, minsan lalabas doon sa kabila, kaya wag yun ang pakaikot dahil baka lumabas lang ulit yung nilagay ninyong oil. Lalabas doon sa discharge, doon sa mas maliit na tubo. Siyempre, papasukan ninyo yun doon sa malaki dahil wala naman yun na plug ng oil, plug na gano'n na pwedeng lagyan. So, lalagyan nyo yun doon sa isa. Pag medyo lumalabas na doon, nakumpleto nyo na halimbawa yung mga 120 ml doon, takpan nyo na po. Lalo na kung mahirap ang pwesto nun sa siguruhin ninyo lagyan nyo ng cap yun, na kahit itaob-taob na ganun, pag mamounting doon sa may makina, hindi tatapon yung oil. Mamaya yung langis ninyo, bumaba lang, mahulog lang sa lapag, tumulo. Sayang. Pagkabit ninyo, halos wala na palang oil yun. Sayang ang compressor, baka masira po ng ganun-ganun lang yun.
So siguruhin po ninyo na meron kayong cap, hindi lang basta tape kasi minsan natatanggal din yun. Foam natatanggal eh. Alam niyo po yung mga cap na nakakabit sa mga bagong compressor o kung dahil bago yun, lagay muna ninyo yung cap niya para lang hindi tumulo habang mamaya nakataob na ganyan pagkakabit, mahirap ang pwesto. So halimbawa, ito mga ka-vloggers, dito na tayo. Halimbawa, nalagyan na ng bagong langis, no? May bago na siyang oil. So, inalis natin. Lagyan ko nga pala. Baka mamaya, matuyuan naman to. Ito po ang pinakamagandang oil talaga. Kulay puti. Tingnan niyo mga ka-vloggers, ha. Ayan, synthetic oil po yan. Puting-puti mga ka-vloggers, di ba? Subok na subok ko yung M-Karate na yan. Maganda po yan. M-Karate. Bikini men. Ito, dito po lalagay mga ka-vlogger sa ibabaw nyo. Ayan po ninyo. Ayan. Dito po. Ang sandan kasi may lagayan eh. Pero hindi nyo po pwedeng buksan yan mga ka-vloggers. Pag may pre yun ha, tatandaan ninyo. Sasambulat po sa inyo yung pre-yun, ha? Huwag nyo pong titignan, papangasang tingnan yan. Ginagawa lang po yan ng mga marurunong o pagka alam na walang pre-yun yan, pwede nyo galawin yan. O ito mga ka-vloggers, ha? Labalik ko na yung cap nya. Pinaka-bolt nya sa ibabaw. So, halimbawa, ito, napalitan nyo na itong compressor na ito ng langis, no? Ito, mga ka-vloggers, ano ang mga importanteng step? Do's. Sabi nga, do's and don'ts, no? Ano ang pinaka-importanteng step sa isang bagong compressor? Ha? Ano ang importanteng gawin dito para sigurado? Ganito. Turo ko na po sa inyo, mga ka-vloggers, ha? Kapag nagpalit kayo ng bagong compressor, siyempre, hindi nyo maalam kung gaano katagal ng nasa kahon to. Kung gaano katagal na siya na naka-stack po. Di ba? Na hindi nakakabit sa makina. Ang number 1, tandaan po ninyo to ha. Liban doon sa mga flashing, nagawa na yun. Tapos na po tayo doon. Dito na po tayo sa compressor, mga ka-vloggers na to. Dito na po tayo, ayan. Ano ang gagawin dito sa compressor para sigurado po ay ikakabit natin? Tuturo ko sa inyo mga ka-vloggers ha. Once magpapalit na kayo, isasalpak nyo na to. May bago ng oil ha, napalitan na po. Halimbawa, nalagyan nyo na ng magandang oil nyo. Wag ninyong ikakabit tong brand new compressor nang hindi ninyo pinaikot tong harapan. Kailangan, ito mga ka-vloggers to, yung harapan ng compressor to. Ayan o. Gamitan ninyo ng ratchet. Ayan o, to. I-break in po ninyo siya. Tandaan po ninyo ha, mga ka-vloggers. Pinaka-importante po to sa lahat na sinasabi ko tungkol sa bagong compressor. Wag po ninyong isasalpak yung compressor ninyo na bago nga ninyo yung langis, no? Okay na. Pero wag ninyong isasalpak po sa makina nang hindi ninyo binibreak in to. Gamitan po ninyo ng socket, salpak ninyo sa harapan ng shafting niya, paikutin ninyo, mga ka-vloggers. Mahalaga po to. Tapos, igaganon-ganon ninyo yung oil. Ano? Medyo ikakalat ninyo sa paligid para magkaroon ng langis sa mga bearing, yung mga piston niya, kalat ninyo, ganyan. Stay nyo, lahat ng lahat ng posibleng lugar niya. Yan ninyo siya, kalat. Tapos, mga ka-vloggers, paikutin ninyo. Nang kung kaya ninyo, 1,000 pesos, gawin nyo, walang masama ron. Yan, no? Ito na yung pinaka-break-in nyo. Kasi once, bigla ninyo ikinabit po sa sasakyan, alam niyo naman yung sasakyan, pag-start niyan, ang bilis ng RPM niyan.
mabibigla po yung compressor. Mamaya walang langis yung mga liner niya, yung pinaka dinadaanan ng piston, o yung mga bearing, o yung sa shop seal. Mamaya wala pang langis na kumakalat doon. Masisira po yung compressor na nilagay ninyo. Tandaan po ninyo yun, mga ka-vloggers, ha. Pakitandaan po ninyo. Wag na wag magkakabit ng bagong compressor na hindi ninyo pinaikot tong harapan na to. Pakitandaan po ninyo, pinaka-importante po yun. Kasi kahit sa mga binibilhan, hanggat mare, sinasabi nila yun. Ewan ko lang kung paano, kung mamaya hindi nabanggit. Kaya sinasabi ko na po sa inyo, paikutin ninyo to maraming beses. Itong harapan. Ito na yung pinaka-break-in niya. Mabagal lang siya dahil kamay nga lang to. Para lang umikot po yung mga langis. Tapos galaw-galawin nyo po, mga ka-vloggers, ha. Ganon. Papunta nyo sa may shop seal. Ikalat nyo sa piston. O, sa mga barbula. Lahat. Kailangan magkaroon lahat ng langis. Ayan, no? Tapos, paikutin po ninyo, paikutin, mga ka-vloggers. Ayan, no? Huwag kayong magsasawa kung kaya ninyong paikutin ng 1,000 beses to. O halimbawa, kung kaya nyo 10 minutong ginaganito to, mas maganda eh. Hanggat iniikot ninyo to, lumalambot na po yung setting do sa loob at kumakalat yung mga langis. Pag kinabit na po ninyo sa compressor, wala kayong magiging problema. Na ganyan po. Huwag kayong magsawa, nakakapagod lang. Importante po yun. Importante mga ka-vloggers. Na paiikutin ninyo to. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Itong harapan. Magsawa kayo na iniikot siya. I-break in po ninyo. Ayan o. Para hindi siya mabigla. Once kinabit na po ninyo doon sa sasakyan, hindi biglado yung compressor na galing sa kahon. Bago nga yung oil, galing sa kahon, bigla nyo sinalpak. Minsan nawawasak po kagad. Yun yung mga dahilan na biglang kumalas yung loob. Kasi walang oil pala yung mga liner ng piston, isa bearing. Biglang umandar sa makina na napakabilis, masisira po siya. Tandaan po ninyo, yung pinaka-importante yung mga ka-vloggers, tinuro ko sa inyo. Madalas, pag bumibili kayo, baka hindi sa masasabihin sa inyo yun. Tapos, bigla, sosolin ninyo, siraan ng compressor. Hindi po papalitan yun. Kasalanan po ninyo, hindi kasalanan ng compressor yun. Yan, payo ko po sa mga gumagawa. Siyempre, yung mga may-ari, nanonood lang yan. Pero kung tayo pong mga, gayang sinasabi ko lagi, mga ka-vloggers, maging mapagmasid. Pag ikakabit po yung compressor ninyo, tingnan ninyo. Kung nakita nyo basta sasalpak lang, kayo na mismo sabihin nyo, paikutin mo muna yan. Tinuro ni Perdis Vlog yan. Totoo po yun. Mahalaga yun. Minsan nga, may ginagawa ako eh. Yung kaibigan ko na taga dyan sa Meno, Barreto. Yung si Mrs., mga kaibigan rin, mabait yun, mag-asawa. Dahil sinabi ko yung gano'n, no, sinample ko. Ginawa niya, sabi niya, siya na daw mag-iikot. Kung kalahating oras niya iniikot, habang gumagawa kami, kakabit kami mga evaporator. Ako lang bahala rito, dahil sa gusto niya yung compressor niya, maganda. Hindi masisira. Iniikot niya na iniikot. So malampak siya dyan sa lapag. Tapos, ikot siya na ikot. Di siya napapagod kahit pawis na pawis siya. O di ang ganda, nung ang lambot na niya kasi unang-una po yan, pag bago, minsan matigas pa nga pag iniikot niyo eh. Magugulat din kayo pagka binrake niyo ng gano'n, iniikot-ikot niyo matagal, malambot na siya. Di ang ganda, pagkabit sa makina, suwabe na po yun. Naintindihan po ninyo mga ka-vloggers? Isang napakahalagang bagay po yun tungkol sa brand new compressor. Matagal ko nang gustong ituro yun, kaya lang sa dami kasi nang gusto kong ituro po sa inyo. Hindi ko man lahat mga iyaano. Tapos, minsan, matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog kasi minsan busy rin po, siyempre. Pero hanggat may oras ako, share ko sa inyo yung kaalaman ko.
So, ganun na lang po mga ka-vloggers. Tandaan ninyo yung bagong tip na tinuro ko pag-install ng bagong compressor. Yung mga do's, alam nyo na yan. Saka yung don't, na wag na hindi lilinisin, bobombahin, o hindi kayo magpapalit ng receiver dryer. Marami po yun. Nasabi ko na siguro sana kanina lahat. So, gaya po ng dati mga ka-vloggers. Ito na naman pong ating panibagong edition ng ating vlog. Paalam!